magandang hapon po muli sa ating mga taga-subaybay. So, andito nga po tayo sa Tagpulo. Tagpulo. Ayan, nandito tayo guys sa Tagpulo, sa bayan po ng Bato Camarines Sur para bisitahin muli si Kuya Omar. So, siya po yung pinapagamot po natin. So, siya po nag-undergo ng therapy ngayon. So, ilang buwan ka na kuya nagpapatherapy? Simula nung pumunta ka rito, 2 buwan na ba? wala pa naman yan. Wala pa. Wala pa. So, ngayon, kumusta na kuya yung pakiramdam mo? Ito po, nakakalakad na. Kunti. Ngayon naman po, iniinda ko naman yung mata ko. Yung bata? Oo, alam mo yung malabo. Yun naman, bala ko, papacheck up ko naman po. Papagamot ulit. Ano daw yung dahilan bakit nalalabo yung mata mo? Baka ano po sa sa gamot. Ganun. Ano yung gamot na iniinom mo kuya? Mga synthetic? Mga ano lang po, Yung herbal. mga herbal? Opo. Pero yung epekto, Ito nga po. nalalabo yung mata mo. Oo. Itinanong mo ba sa doktor yan? Yan sa nagpapainom sa'yo ng gamot? Hindi, ano lang, sabi sa akin, ano lang daw, sa gamot yata. Sa gamot daw? So, kailangan mapacheck upan yan, no? Opo. Kasi nga, gumaling ka nga sa sakit na uric acid, wala ka ng paningin. Wala na, boss, malala to. Kasi grabe tuloy. Pero nga lang, hindi ka na makakaramdam ng sakit kasi magaling ka na. Wala ka na makita. Oo. Paano makapaghanap buhay din? Wala rin. Galing na kami dito guys kanina. Kaso si Kuya nagpa-therapy pala sa Bula. Opo. Sa Bula. Kaya pinasundo muna namin. Yung asawa mo kuya asa? Nandun po sa bula. Yung anak mo? Ito po. Ito? Oo. Ayaw mahiwala sa'yo? Ayaw. Iyak ng iyak nga hindi sinasama eh. Nauna pa naliligo nga yan eh. Pinasama daw papa. Kaya wala nga damit. Punta rito. Sa kabuuan kuya, okay ka na? Oo. Yung sakit mo na ito, okay na? Nakakalakad ako. Hindi na masakit? Hindi ka nakakaramdam ng sakit? Hindi na. So, yan. Buti naman kung gano'n, no? Yung mga, ni Kuya, parang may mga siya, yung mga puti-puti, parang mga, Bulbukol na. mga buto ng sili. Oo, yan nga. Yung mga puti-puti. Ano daw yan, Kuya? Iwan. Din. Sinasabi ng ano daw. Sabi, talagang tutubo daw kasi yan. Pinuputok yung yung sa loob daw. Talagang ipuputok daw siya. Ilalabas na ilalabas. Saan to nag-umpisa, Kuya, na mo? Sakit mo na to? Dito Ano yung lang, una mong nakamdaman? Wala na, ito lang pa. Wala na mga na yun, mga ganyan-ganyan eh. Sumakit yung paa mo? Sumakit yung paa. Tapos, siguro kakainom ng gamot. Yung mga gamot, yung pang sakit sa kirot. Yan. Mga ilang araw yung bago tumubo? Yung mga puti-puti na yan? Wala, yung mga tagal din. Bukol-bukol na yan? Tagal din. Matagal din. Dahil sa hirap, hindi ka na hindi ka nakapagpa-check up. Hindi na. Yan. Buti naman ngayon natagpuan ka namin. Buti, Maraming salamat kay Tita kay Ate Rose. buti nga kay Ate Rose. Oo. Na yun, nakabaw-check Kung up. hindi dahil sa kanya, Hindi kay Ate Rose, baka wala. hindi ka natulungan. Baka Baka hindi hanggang natulungan. ngayon hindi ka pa nakakalakad. Nakakalakad, lagi nakahiga lang. Oo. Ano yung pinagkaiba yun noon na hindi ka pa namin na Mas grabe. Kaya nung una. tagpuan kaysa ngayon? Ngayon, nakakalakad na. Tapos nakakabangon mag-isa. Oo. Noon, wala. Higa lang. Hila, bubuhatin pa. Bago makabangon. Yung sabi niya kanina guys, kasi in-advise natin nung huli tayong pumunta dito, uminom siya ng herbal, yung malunggay. So sabi niya kanina, 1 tabo daw yung pinainom sa kanya. Bakit naman 1 tabo, Kuya? Hindi niya alam. Grabe nga yun. Oo nga, sabi ko, masok mo na sa chichikmura ako eh. Ang pawi, sabi ko, hindi ko na nahilog ako. Sabi ko, ayaw ko na, tama na ako, hindi na ako inom yan. Ako nga nung uminom niyan, kunti lang yun isang lagukan lang. Kaya Yung ko yun. pawis ko talaga. Kaya ko Grabe. yun, grabe naman kasi yun. Hindi dapat, kunti lang, sa unang inom, dapat kung kaya mo lang lagukin. Pangalawa, ganun pa rin. Hanggang sa patagal ng patagal, padami din ng padami yung iniinom mo. Sabi, bagong-bago pa ng blender, grabe talaga inom pa siya sa dami. Oo. Hindi parang masusok ka nun. Nasusuka nga ako. Tapos ang tiyan ko, parang init. Mainit talaga yan dito sa Pero sobrang dami naman kasi noon. Sabi mo yung asawa mo,
Kunti-kunti lang na. Mga dalawang ano lang, no? Dalawang tangkay lang ng malunggay para hindi siya masyadong mapait. Pero effective yun. 6 months akong uminom niya. Mga isang baso lang ilagay. Isang basong tubig lang. Kahit nga bawasan mo pa yung isang basong Kaya tubig. ang ginagawa ko, doon nasa ano, tinang mo yung gagamot sa akin, kaya meron siyang ganon. Nasa siya. Yun ang binigay sa akin. Yun yung iniinom mo Yun ang ngayon. iniinom ko. Tuwing umaga tapos ano, Malunggay din daw ba yan? malunggay. Pag mayroon bang mga ano ba? Mas maganda yung yung fresh na fresh para yung niya, yung sustansya niya, Nandiyan pa, no? andyan pa. Kompleto sa recados pa. Natitikim ako kasi yun dahil pag di ba hindi masyadong na lulusaw, nandun ang lasa ng malunggay. Ba't pag Kinakain ko. biniblender ba, hindi na sinasala? Sinasala? Oo. Hindi yung Sala, yung sila binibili. yung Yung binibili ko din kay yung biniblender dapat salain mo para hindi mo na mainom yung mga yung mga nataklatak. Ako ganun yung ginagawa ko. Ito depende naman sa'yo kasi natural naman yan. Pwede mo din namang inumin yung Tapos, tinuro naman sa akin yung bawang. Yung dalawang puso. anong gagawin. Ano rin, iyawin lang. Ihawin? Oo. Tapos kakain mo, nguyang-nguyain mo. Ang ginawa ng asawa ko, isang buo. Kinain mo lahat? Kinain ko na lahat yan. Grabe diba? Sabi, ang hangin na mukha, ang init na sa bunganga. Akala. Grabe ka ako yun. Ayun kuya, si ma'am Inang Guaba, nagpadala ng 3,000 para sa pandagdag mo ng pambili mo ng gamot, pampaterapi mo. Ayan, 3,000. Pasalamatan mo si ma'am Inang Guaba. Maraming salamat po Inang Guaba sa pinigay mo sa akin pampabili ng gamot. Maraming salamat po. Mayroon na pang therapy uli. Basta tuloy-tuloy yung pagpapagamot mo kuya na. Inang Guaba. Oo. Lagi kang magdasal na. Lagi nga sabi ko. Gumaling ka. Sabi nga pag nagaiga ako, ano ba naman itong naramdaman ko naman to? Ba't dito pa sa akin napunta? Hindi, pagsubok Dapat lang ka yan. ako, ang pinupunta nito sa mga ganitong sakit, sa mayayaman, dahil mapipera to. Dito pa ako napunta sa isang kain tuka. Hindi, lang yan, pagsubok lang yan. So, Sabi ko nga, sinusubukan ka lang ng Diyos sabi kung nga. kaya mong malagpasan yan. masama, grabe pagsubok na to, ilang buwan na. Bagay. Ang iba nga, habang ang tagal, bago sinubok ng bago Tama. sinubukan. Pero kung nakaano sila, pagtagumpayan nila yung pagsubok na yan. Maisip-isip pag nakaiga ko, grabe naman gagaw to. Pagsubok to po. Buti yung anak ko na yan, pag doon, pag dito, inutusan ko na yan. Sabi ko mong tubig. Yan. Marunong, na rin yan. Marunong din utosan. Marunong na. Sabi sa akin nga yan, Papa, pag sabing masakit ang masakit yung ko, paano? Sabi ko, Papa, bili kita gamot. Magsasabi pa yan, bili kita gamot. Sabi ko, bili mo gamot. Yan, pupunta niyo. Saan pambili? Wala ka tayong pambili. Sabi ko, ingi sa akin yan. Bata na yan eh. Sabi, ingi tayo anti-alin. Sabi, ingi daw pambili. Sabi nga sa yung bata na yan. Ano po yung gusto niyo sabihin? Nagpapasalamat po ako sa mga tumulong kay Umar, sa kapatid ko. Lalong-lalo na po kay Rose. Si Rose ang nagpapasalamat kami kay Rose dahil kung wala si Rose, walang tutulong kay Umar. At lalong-lalo na po sa inyo, kung wala si Rose, hindi namin malalaman na kayo pala ay makakarating dito sa amin kahit napakalayo nyo. Nakarating kayo sa amin. Kaya nagpapasalamat po kami sa tumulong kay Umar. Yun lang po. Kung nagsasawa naman po yung kapatid niya, yung asawa niya sa pag-alaga, kami po hindi kayo magsasawa sa kapatid namin. Hanggat ng buhay pa kaming magkakapatid, nandyan pa rin ang suporta namin dyan sa kapatid naming bunso. Tama po yan. Oo, So yan kailangan po, na kailangan po kayo ni namin. Kuya Omar ngayon. Kaya At ganyan na nga ang sakit Hindi hayaan pwedeng pa namin. baliwalain Sa amin sila. po hindi pwede. Kailangan po, bago namatay yung mga magulang namin, bilin sa amin, mag-alagaan kahit mga asawa na, kung sino ay yung may nararamdaman tulungan ng mga kapatid na ibang kapatid para mag-ano rin yung ginawa niya. Kaya yun nga, nakarating dito sa amin. Pagka nalaman namin ganyan yung sakit niya, kako umuwi ka dito sa Bicol. Kasi pag nandyan ka sa Manila, walang tutulong sa iyo dyan. Ayun, Jima, lumapit kay Rose, sa papa ni Rose. Sabi ni kay Rose, oy, tutulungan ko yan si Umar. Sige, ayaan nyo lang ako, tutulungan ko yan si Umar. Yun nga, nakarating dito si Rose, tinanong na siya, pinag-interview na si Umar. Hanggat nalaman namin ilang buwan niya tayo nakaraan, yun nga, nagtaka kami, nandito na kayo.
Sabi sa amin ni Rose, oy, ano yun, sinir ko yun sa ibang vlogger. Taga ano yun, malayo yun. Sabi ko, Rose, salamat ka ako, salamat. Kami kako, wala kami, talaga kaming hirap talaga kako kami, hirap talaga kami. Kahit nga pag nabinabago kami, nakakarating yung tubig dito sa amin, nandun pa rin kami sa taas. Pero sa awa ng Diyos, ganun, pag wala, nalabalik na naman kami dito. Kaya sabi ko sa kanya, Koy, magpagaling ka, hindi yung nandyan na nga, maraming tumutulong sa iyo. Dapat may iproban din yung nagbibigay sa iyo ng tulong. Ganyan kako, kung wala sila, baka hindi ka pa makalakad. Kasi nga kami nga, wala rin wala kami maibigay. Sa pag-aalaga, kaya namin ibigay, pero sa pangangailangan mo talaga, hindi masyado kami makapagbigay dahil nga kulang-kulang nga sa amin yung kita ng asawa ko. Yun lang po. Salamat po sa inyo. Napakabuti niyo pong kapatid, no? Wala silang bahay sa inyo nakatira. Lipat-lipat po sa aming dalawang kapatid, yung kapatid kong babae, lipat-lipat sa aming dalawa. Oo, napakabuti niyo kapatid, Kabilang no? kasi dito yung kapatid namin babae, yung dalawa. Napakaswerte ni Kuya Omar kasi andyan sila para suportahan ka. Ano? Anong gusto mo sabihin sa kapatid mo? Maraming salamat po sa inyo na ito. Hindi nyo pinababayaan. Kung wala kayo, wala saan ako pupunta. Kayo lang talagang masasahan ko. Yan, lahat ng nangyayari sa atin, Kuya, na tulad dito, pagsubok lang yan. So, sinusubok lang tayo para malaman ng na kung hanggang saan kaya mong lagpasan yung pagsubok na yon. So, lagi ka lang magdasal na. Oo. Kami kala nila, hindi na kami nagdadasal din kami. Basta, pagpatuloy mo lang yung paggaling mo, andito lang yung mga sponsor natin. So, nakita na kailangan man tulong. Kaya may mga hihipuin pa yung Diyos na talagang tutulong sa'yo. So, kung tinutulungan ka, so mas tulungan mo yung sarili mo na gumaling ka. Huwag mo sayangin yung pagkakataon na may mga tumutulong sa'yo, ha? Sayang naman Sayang na sayang talaga. Sayang talaga. Kung wala kayo, wala. Lungko palagi. Nakahiga. Kaya maraming salamat po sa inyo. Simula ngayon, gagaling ka na. I-claim mo na yan. Mawawala yan. Yan sa mga viewers po namin, lalong-lalo po sa aming mga sponsors na talagang hindi sila nakakatiis na magbigay ng tulong every time na may tinutulungan tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po sa ating lahat.